Gunuli. Gusto ko ako ingon mo din, pilain mo din sa lunan. Itik pa karong ingon mo sa una sa simbahan. Kay gani, dito isip kasi kay Duha og tulo ang isgot. Jangan nahigugma naman mo sa inyong isip katao, sa inyong kaaway. Kung gawato ninyong sangina, upo, kagain-gain, magkapasayro ka. Ewi lang yung gawin ka. Karoon kaya na ba mo? Kaya na? Yes, pagpagulbol lagi mas yung balay lagi. So, mamangita at pamaangkin unsaon na ito pagkuha sa truso sa tumata. Unsa gali nakapabugat sa truso sa tumata? garbo. Garbo o kaato gusto ba ang kanan? Tama. Mao. Nakaroon. Laruhan. Kasi, patay ko nilo sa nagbackground namin. Minsay alam kang si Diaz. Si Diaz. Kita niya kay Mayas. Di ba sinubok ko doon na sa una hari? O niya, nagpatanak sa ni Daniel. Ganay mo abot, kanimong hari na nagawa kanimo. Na? Ikaw, nung nakasal, hindi ka mamatay. O tatawa, kinsang hari ito namatay. Ay, salamat! Kapukan na ang hari sa Babylonia. Ang Domingo. Sunod hari. Di ba ang hari nandito sa tronong Bulawan? Nagkalok. Kung kinsa kanya tumasin ka, wala namatay ang inayin niya Nabucodonosor. Pero si Nabucodonosor, nito sa Diyos, pero naay sobra pa ni kapito makadaotang. Pagbalik sa Tata Espiritu. Okay, isip-isip. Si Kristo hari, gigamit noon siya, ang iyang ibala ang cross, para ikaw na sumok ka hari. Naglingkod, hinukas ni Kurang ang pinasinungkan. Si Kristo hari tayo, na yung ipuro-purungan ng tulong, nga nagluhod pa natin, pabangkaw pag ipukusap ka na ipaglibang. So, pagkaw ito, asay unahon, ang altar o ang halal. Unahon man yung halal. Tama? Minsan ay alam kasi ni Kirias. O niya, isulti pag-usap na ako ang Ginoo. Samtang sino ba daw? Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia o ang iyong kasundaluhan. Sa unang panahon, kasara ko ng iyong kasaysayan kung saan na dinagit. Tinabangan sa mga kasundaluhan sa tanang mga nasod na ilalong kanila. Miatake at sa Jerusalem o sa kasilpit na kalungsuran. Kung kinsa kanya tumausap ka nun, kiat na nato diba? Kasaysayan. Kaya si Kristo, doon ay kasaysayan. Ang ibilin ang kasaysayan. Bilagi sa New Testament, kung iyak hindi pasiluhan. Mga sumbingay yung pagkisulti kay ang makakita, mga buta. Yan, buta mo ta saan na? Buta mo na. Buta mo lang. Ang Ginoon, ang Diyos sa Israel, nagsuko ka na kuha mo ato. Kapag ato, pagsulti kang sige, Diaz, ang hari sa utan. Sudah, okay. Ha? Ano nasutukot na? Ako ang Ginoo. Ang magtugyan ni ining siyudara man ito sa hari sa Babylonia. Okay, sa hari sa Babylonia. O, sunohon niya ini. Kisa susunod yung sinusukalit siya, di ka makalikon masunod ako pinsin sa porting asuhan. Dili ka makaikias kanina. Ilakpan ka ngayon. O, itugyan lang to sa hari sa Babylonia. O, kinsa na yung pagpasabot. Ikatubang o ikasundi mo ngayon siya. O, daton ka nga to sa Babylonia. Amen? Tanawan, ilugan ang bakos ni Pedro. Asa mo gitna po ng mga pan. Hari si Kirias. Wala kami minsan. Jadi kita naman kulit-kulit hari dito na. Bila na. Pamati.
Sa isulti o bahin kanimo, kani sa una, panaglaman ha? Di sa mamatay, dili nga naman yung pulis ako. Dili ka mamatay sa gubat, Pinoon, mamatay ka. Malinawon o ingon man ang katawhan nga nagsunog o insinso sa paglubog nila sa imong katigulangan nga maghari una kanimo. Amen? Yun na. Ang nagbuhat og sala, pasagkai ang minatay nga maglubog sa kayo mo minatay kanong manong magsige magseremonya, sige magsunog-sunog. Mulai na tinanawan niyo ako. Samot na itong nakasakot na karilitan niya na unsang ligoli, ipasa ka niya. Ang mali ba na pagbasa niya na may karaan daw basahon. Na, maguyong-uyong na ng kalimutan, wapag yun mo kabalos, kamaturan. Gihakot noon dito sa impyerno. Na, kaya hindi man gusto sa langit. Anak sa Biblia. Magminsan na po kung anak, may mong pupirahan. Magsunog sa ang katawhan o insinso alang kanimo. Magpangutan sila kanimo o muingon. Patay na ang atong hari. Ako ang Ginoo maoy nagsunog. Nagsulti nila imin. Magsunog sa ang samay insinsa. Bilik sunog. Magpangutan. Malipay. Kaya na ang espiritu nga buhi, dili patay na sinolog. Sama to, sige, magsunog-sunog na nag-insinso na nag-itong ganin dito mo na ang amahan. Tama? Basta gusultihan ko, niining tanan si Haring si Gadias, si Nikias dito sa Jerusalem. Samtang ang among syudad, giatake sa kasagaluhan sa hari sa Babilonia, giatake mo lang. Pili atake. Tama no? Wala na ibasa ang kamatuoran, wala na isultian sa kamatuoran. Gilipat-lipat na mo, giulog-ulogan na mo. Amen? Giatake sa tila ang lakis o ang asika. Ang syudad sa Jodao, amen? Giatake. Tama? Nga mao na ang lamang ang may panalipod o dinala mo sa syudad sa Capernaum sa Jordan. Tama. Bisa pasahang nila sa mga pananahan ng mga panalipod. Kita na naiwan niya sila. Kita. Yataki matadri, hindi na matadilaw-law ang mata. Na, ilan ang nag-aabang mo. Ayaw naging sulod niya. Anong sulod ka niya? Doon ang sulod na kayo. Yatake mo nila si Kristo. Dili yatake. Yatake, lumagbuhat o mga yutang kulo noon, para mo noon, nalangit. Ilang ginunduran, yatake si Kristo. Ano yatake man? Magsulod mo sa simpan, mga tawag, mga istorya. Tapos pag anak na po sa inyong hari, akatihon na po mo diyan, harpisan mo, makatikahanay mo ng pag-uli. Nanipisin. Atake mo lang. Bisa pilih mga sugaron, basta naaga ni tiket, bayad yan, kahit kung sa ano mo, kinahanan, may gitlet, no? Atake. Nakapoy grupo rin, buhay ko rin prinsisa, mana, atake mo lang. Ipangaltahan. Nagbuhat o mga yot ang kulunod, maguno. Mga santos, mga langit, nagharon, baka ginansay natin. Bili na Biblia, bili na ako ha, Biblia na. Kuya rin magkaingon niya, ako ang Ginoo, nagsulti, dili ko Ginoo, siya ang nagsuko na ako. Suko na ako, magtatabang sa mga pastor, sa mga pari na gusto sa maturan. Maigo itong mga utang. Akan nang nakakita. Katong mga buta, makakita na karoon, tama no. Okay, sa'yo na mga buta yun. Pero kanang nakakita, yun na, mga gina ko natawhan, mga gina, hinahit ko, nakunyagan niya. Oy, nakunyagan mo niya. Kunya, mawagi mo kung meron tanong, kaya namin mga binili yung bumit ka mo ang mga binili. Amen? Sindi lagi, dili mo email. Di ba amen? Sige tayo pag-sikot.
Pasagain na sila ha. Kasi kung sa yung pagpukas, kainin na sila. Ayaw na ginati, nakakita na sila. Nakakita na ko sa ito. Ikaw ligay ba? Wakay ko. Sagay ha. Wala ba ito mong ituluan, halo pakit-away nila. Wala ka mong ituluan, halo magdibati. Ituluan kung kamaro na niyong kaalam ang gahong sa maayong balita ng tangan niyong kabalaka kung inumubuang na unsa na maging buday na pasagdain kabilahan ko bidaw-daw sa bidaw-daw na mo tama kasi dahil hamon bakit dito mga kumor mo makadungo mo ilan na kita sa nag-nuli uy wala ba ko nag-ilan ninyo ha kasi napugos ng bulis balaw na, di na ba kung mga saling nyo, di ko mamunyan, kasi may ingon pa mga asos, mamatay niya ko, wala niya na nung mobile phone, kasi bahala magyari. Kaya naman mo kumpir anak, kaya naman ang natungod. Kaya naman ang tatay. Managtan na lang ko, parang araw na ko dito, managtan mo lima kilo, patay lang yapon. Ang isang maganda inaandar na ito, mingon dito, wala di managtan, wala di managtan. Abi nila mo, di makaluwas. Iakong ko na, parang hindi sila, hindi mo makabahandi, tama? Sige po mo pahandi, ano, unsa na yun na? Sino, bakit ako yung mamatay, kaya ayaw, nag-get ko ang tao niya ng kain. Mubangon mo ko, ayaw na po ilaki ninyo, ay bangon na lang yan, manaptan, oy, kaya kalulo. Ilaki na yung ko, galing, ay na po ilaki, saga na yun ako, di. Oy, yung manaptan. Tama? Pinupulugan po. Kasi ang anak sa lain pagdating ng mga alam mo, ang akala naman sa tagay, kapuya mo sinugan. Kung ano nga ito, kung sao na ito, pagluwas, makitab, nagsalit mo dito, ay, makaluwas na ito ng tao. Kamu pa nag-ampo gani, sige mo kuha na, masayot ako ginoon, dahil tao, mag-ampo kita. Otsos, ang karami ng ulit. Wala, wakan gani mo bahandi, anak mo nung maipin mo. Kaya ingon gani nga, kamo makadalas langit na makadao sa Diyos. Wala, ipadala din ay magpatabang, bakyan ng daanan niya sa o tama ang kabalakang kadiyos-diyos. Dito dahil, mahimubos na dito dahil muluhon na lang. Kung may kinulit na ako, nakatuan ni Papa Jesus sa Diyos sa kwan. Pero ibulan sa init. Ang tinlubuhi sa imo mga kasing-kasing. Ikaw mismo makuha. Kung saan man, Lord ka dito, wala mong kayo binuhakan, patay ang inyong pagtuo. Wala'y kumat. Sa tayo, ulubong kasing lawas. Hindi ka tayo mag-blessing niya na. Okay lang ito kumbutan, ha? Pero lisod kayo, mag-iagalang siya. Ang tinoon mag-blessing, walay pito, walay basahon. Kaya matagaan daw, dagan-dagan na lang ikinanglan. Saan ka basa-basa mo na? Magbabasa? Patupad, na kahit gano'n. Ako mag-blessing. Hindi ako mag-blessing, mga liw ko, rumang ko sa Diyos. Karoon mga liw ko na sa Diyos. Para kasama na ako. Katungan ng Diyos. Amen? Malakaran, mananili at sa kuan ang problema na doon taas-taas kita din sa sulat ni San Lucas. Kaniha, akto giti, nalaguban yun si San Lucas kay Jesus. Mali ito nilyo, pulong yun ni Kristo mismo. Karoon, agad kayo yung student rin yun. Dili sa ako, dino si Kristo giti na sultian ni. Mateo, Lucas, Marcos, Juan. Sila na ang pagkatinunan na nagsisip-sip ni Kristo. Amen? Manunulat na sila si Pedro, wala akong na hindi man manunulat si Pedro. Naghatag ang sulat sa katapusan. Itong katapusan sa pagkakita. Kaya iya man sila hiyas, kasi si Mateo, kumbrador man sa buwis. Mga renters. Sila. Nakanawa ko ng mga basa ng nila. Mateo, Lucas, Marcos, Juan, pali-palihalan ko. Ang anak, ubad man silang saksi. Musaksi mungkin sila o si kanya wala nagtulo si Jesus yung nag-ayo wala sila na nag-ayo sa Kristo wala na nag-ayo sila palatian nag-ayo po sa lahat mga salat samat kaya sige matay sa pagkakas ng lawas may libak kung sumupunta mag-away punta diba di nakatulog ng kagabi may ubos na siningan may kisa mo ng salat pinag-ayo po sila
mo na yun. Kasi luwas siya, kaya ito siya nakasalanan, di ba? Ngayon, si Jesus kita sa bungtod koyo biluksong si Jesus kita sa bungtod koyo sa iyang mga apostolis. May tinong siya sa usa ka dapit, ng bata, kauban siya. Kauban sa panon sa iyang mga tinunan. Okay, patag. Kung kinsa ka niya ito, masabi sa na, namatay pa si Kristo, ang sunod niya maghalik, ay nilalaman niya ang bukong. Ako din, ibalala ang espiritu na ko nilong magwaling, ay talong kailangan naibang niyota. Buhay ka ba? Kaya si Kristo man kahayag naman sa langit siya, may kahayag ditoon niya, o reflection. Walang reflect ko. Sa'yo naman dali sa puno, ang hinagod sila doon, kaya kung tayo ang tumakakita. Tama? Dito sabi na kung panon sa mga tao gikan sa tibuok Judea o sa Jerusalem o sa mga siyudad sa kabaybayunan, sa Tero o sa Sidon. Okay, ganyan tumamis niya. Karoon na ako akong panon. Nakaulang na panon. Ang katolis sila, namatay na ulit sila. Tingnan naman sila. Kasaysay, di ba? Sa Old Testament ba niya siya? Laman niya sa Old Testament po. Ano yung Testament na niyo? Laman niya dito sa Old Testament, di ba? Atong binasa na sa Old Testament ko, pero ihala na isupingay ni Kristo. Karoon na magpunta makikita ko, karoon na magpunta karoon diyan. Nangato sila bang Jesus, aron, pagpamati ka niya o aron, ayumon sila sa ilang mga balatian. Ako ba nasa una? Ikaw mga nato pa ba na ako, no? Nato mo, no? Nanambal mo sa una, doon di ko makatuong nanambal ba? Si Mrs. Tub sa'yo, magkatawag sa tunay mo, pa pala na ayaw na, di ba? Tama ba? No? Alam ko siya, sakit kaya akong totoo na naman may ubos siya kay kamukho na ako, kapikato niya doon. Hanaaw na ako sila. Marag anak ka, pag-uman, nga, kani. Wala na. Yayo kasi mabunto, Malalunin, lalo sakit mo tutulan, dahil siguro ka nagbaba din mo. Ba't na? Sakit di mo labas, di mo, sumulay mo trabaho, di ba? Oo na. Naman, display yan. Lahat kayo mo, labas mo. Ay, nabugat ka. Ano nabugat mo? Sobrang mo sa trabaho. Ito galing mo ka galing doktor. Tama? Eka, marayo lang sa balatikan. Ayaw mo kabalaka. Kung ano na yung sakit ninyo, ano man, gitagaan mo, kung baka i-injectionan mo ba, gitangan mo ba, o ka ng dosis ba, nga malikon mo ba, gitangaan mo sa, o ka ng immunize mo ba. Kasi, bayari ang vaccine. Kung makuha mo, iubong ko naman, ay maayo na, ipagawa sa ubo. Kaysa imong yung doon, dalawa, salamat. Di ba kayo na yun, nakuyapan? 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 Ay, salamat na po, nasa kira ka ubo. Yan po, umubo, gusto ko hindi mo. Dili, ang pagawa sa mo, ang inyong sistema, nagsaka, anong nag-inig? Isaka ba? May atake ang inyong system. Inyong system, atake. Away sila. Buko ang mga tao na sa akin. Mag-init ka na iputangan niyo buko ng birke. Basing mauban niya. Pagkatake na sila. Tama? Dahil ngayon, ang bala ni asawa mag-atake ka rin, mainit ka rin. Tawa ko sila. Wala na kalilit o katawa. Kailangan nakalilit na din. Gusto sa iyo na una. Sumama pagalingan sa iyo sa buntay. At sa istorya mo ba? Ay, kalayo. O pagaling ka lumaan. O pagaling kayo. Ano sa iyo kalayo? Mas mayo na kalayo. Dito si Peno niya. Sige lumaan dito. Sa iyo pagaling. Kita ng kalayo. Tama? Pagkay dito. Yun na. Wala na kita yung sipus-puro dito. Ako yung paling lighter na niya. Mga impirno, ganito ang puhol ganito dito na may isang mas. Naglukaan na ka, naghapon na, nagukot na rin.
Sige, inanahan ito. Nagato sila ang Isos aron pagmamati kaniya aron ayun sila sa ilang mga balatian. Nagato sa ang mga giyawaan. Nahitabukin natin ino. Lagi pang boses no. Gusto yung tama. Tama, hindi alam kung giyawaan na rin mo. Hindi mo pa na nato no. Yan, ako kita sa oras eh. Di mo mutuo nga tagaan ka kung power ng kahong. Ano siya? Wala, lagi nito mo na ako kay kapo na kanyang sulaw naman kayo mo, di ba? Di mo mamutuon ako sa una ba? Dito mo mutuon sa ok naman. Tama man to. Hindi man tupag, gigamit man to, kung mutuon, hindi po yung uman ako. Karoon sulayon ko, hindi ako. Di ka balong ako. Kamu ba, ako mga katawan kong tinuod, bakit mo nagtuon ako? Aron, nakita po mo, wala may nagtuon ako. Si Mrs. ako mga bata, dito naman nagtuon sa hulga. Ayun. Naggamit mo, naka-learn mo. Diba tayo, learn. Sige mo, pulaw. Gusto mo magpulaw, kung masakit ito, pulawan din ang kaswerte. Kung masakit ito na yan, dito nagtatrabaho ka mo ng pornoy. Swerte kayo. Tuloy mo. 14 days. Ipauli ko nung kitambalan. Karoon na makasabot mo, asa ang tumuhan. Kinsa ang sobrang ang sagutan. Ayaw din mo tuwa dito sa awaaw, tuwa sa bukid, huwag na tuwa bukid, tuwa sa kabalit. Ano? Ay, nagtuulain. Tuwa sa awaaw, tuwa sa bukid, tuwa sa syudad. Ito, nakakita na mo. Pero mo dito, bahala mo dito, padayon mo. Kasi mo to, tuwa sa awaaw. Kasi mo to, sa bukid. Oh, diyan sa syudad. Wala na? Kasi nabukat lagi mo. Wala na. Naanang kamaturan, kining kamaturan, kining Biblia. Pahala mo dito mo sa harap ninyo. Ano mamugos ba rin ko? Matay pala mo din matikulang pala mo din, makikit-ikit mo, maluya mo, himusay. Tama? Iro na mga ano hindi, anong bukan ni karon lang ang masakit to ni nakita nung nobita ilo biwa pag namatay kalibang diha. Di ba yung hospital? Ayaw na makasimong pagtuo. Amen? Naniwa ang tanan, nataw sa paghikap, ang Isos kaihikan kaniya, migula ang ako. Si Isos na, migula. Ala, nakikapok na natin din ako. Kung ano yung problema, huwag na nakita rin sa paring sa pastor. Diba si Marita Pastes sa lubuhat, buyan mo na. Nagkanta na yun, oy! Di pantong na ko, hikap sa business. Ulit sa inyong yan na kasi ng pastor. Yan, nabalik no. Sige na magpapalik. Hadlok, ayaw ang ilang sakit sa ilang pagtuo. Ubalik sa Diyos. Patay. Hindi ka mo sa tanaw. Yan, anak naman no. Karoon na po muna ibalik. Kinaayaw mo. Ba't ako dali ito namatay? Di po balik na sa kuwa. Barihan sa paano, mas barihan sila na ba ng istorya. Dili, wala ni kampinahan, parihan na sila. No? Kasi kung tigulang ko no, dito kung padukto, dito kung pamibro, padukto, kay lipunin yung sakit. Ano ang kasagaran? Tama no? Matigulang na kayo, mubiyak na sa itong trabaho, dito ko nung magsisip-sip sa inyo ang amahan dito. Bapo may tingog na, ibo, pag ayaw dito, kung kumura ng kiri, dito na ta. Tama? Ketawa lagi mo, narilit mo. Sige ha, o na rin mo ng kabulahanan ha, o kasubanan. O na rin, kabulahanan o kasubanan. O tanawa. O na rin ang pan. Iha. O yan kita na o si Jesus, ang mga tinungan, o mingon. O na rin. O na rin. Tanawa ninyo, nagian ba na ninyo sa una? Ha? Bulahan kamong mga kabos kay mga
ba ninyo? Bulahan kamong magigutom karon kay kamo magkabusog. Di ba? Gutom ka sa una sa tulong. Di ka busog. Dalawa na nagsigigwali nito, busog na pirmi. Tama? Pagkaunang nagkagustiya, si Putumon mo kayo ulit. Sila busog na. Pagpuasa-puasa po kung yung mga tao kung ang binisan ko na parang magpapasulit. Kanya katuloy nagwali dito, busog ka! Bulahan kamo karon na nagilap kay kamo mga tawa na kung yan ako gining ako ang yun. Pag-abot sa panahon na makaabot ko sa akong yung tapos sulong-sulong subit ko dito ba? Kalagbakan ka nang ikapon na wala naitan na anak ginagawin mo. Makaabot na gitos pa kong yung tak buligit ko dito. Kay pait kayo diri. Pagkaan at kinintos mamuhi buyat ta kaya pagkakas sa mga anak. Baluya kita paningin asa naman doon sila nagtapok. Pait. Ulaw ay no? Tama, Jud. Abi ninyo, ako makita ko sa espiritu. Ulaw ni kanya, sakira ba sila kung mga sakyanan? Ito lang din mga kanahan ko. Dila ko ito na ito. Ulaw ay no? Tanawa rin yung mga kausgoon. Tapos, ano? Sige, magsunod sa politika mo rin sila ni Aircon, kamu po nito nagpikit, nag-iipit, nagbata ko no, kay Dayhay. Di nagpapot, ganun sa butadaan, tinitos. Tara, din ako nagpag. Uy, ito, sa tinuod, nag-ipakita na ko ng iba ko Jesus. Tanawanan ko. Ang silingan, nag-away tungkol sa paglaban nila silang amo na asusunod sa sakinan. Uy, kayo na daw. Di ba yung pagkita kinitos? Ito inuna po itong bata. Kung inana ang atong kalibutan, kung saan pagtabang sa kakinahanglan. O bulahan ka, nagipit-ipit kong bata na amot din mo. Kapos, tama. O, dapat ang bulahan ng mga dato. Matanawahan, sige. Bulahan ako, mga karon na ilak kay kamo, mga tawa na kanya. Ay, kita-kita-sanay sa ano. Ay, salamat. Ako man dito, isa sa kaltex, nagayluhan ako sa una. Yun na yun lang. Kung ba na yan dyan, hila? Pero, hindi na ako hila. Patay ha, hilakin yung pagalingon ha. Sino ko mahilak sila mga step? Nag-uwan ko sa una kay masakit, anak sila dito. Padulogin na sa hospital, pobre na sila. Kakaroon, ilibang pa? Ilibang power. Kay basta na, ako, wala naman ko yung panahon. Ano yung ginawa niya? Nagkatili. Kamay na ako panahon na yun. Tama? Bulahan ako kung ang mga tao magdumot. Di ba ginumplanta? Grabe, pag ginumplanta, di ko karoon, no? Sa unang panahon sa politiko, magbumbag sa kuwalis, ayaw pa gano'n, primero pang mambanyan, anak. Unahan doon ka. Magsalikway o magbugal-bugal na ninyo. Bugal-bugalan ka sa itong simbahan. Dito ako ko dito. Isalikway na klaro dito. Isalikway mo dito. Wala na akong makabalo. Itulis mo diyan. Kabalo si Mrs. Yana pa rin. Wala ko. Ako yun, hindi ako masundo. Bulahan kamo. Kung sila mag-ingon, mga dautan tungkol sa anak sa tao. Ako may anak sa tao si Kristo. Siya mo itong anak sa Diyos. Huwag mo sa anak. Tungkol din yan. Nadamay mo. Tama ba? Sige na, kabila din yan. Sige na, sige na dito. Pero dahil wala ko na dahil sa ulat ko marami dito sa mga babae. Tama niyo? Na? Katawa si Inday. Si Inday wala ka rin sa ko. Ang kalakabaw sa inyo sa iyo. Ang tingin. Ito, bukul. Ano ba tayo? Sige. Sige. Isa ka rin mo ang panilig dato. Sige, dato mo. Sige ha, madato mo din. Nakalaman na po madato mo na uli. Sige, ba tayo dito? Sige, Nabos. Si Maya po. Nabos. Udadan na daw kita. Bapak Jesus, boleh saya mga kausap kong ipahambok, kumuportahan mo yun.
Kinapa magaling-kitikit yan sila mga rin dito. Napagan yun. Tagko pa kayo mga bugasan sila. No? Pero nagpakatapos na. Ha? Kapos man ta. Ambot pa sa pagkakapos o pagpo. Kapos dito sa una. Iloy-iloy na. No? Ang tamang din alam mo, babay, ano ba sa tama? Eh, kung ba, may kaigong kabusan eh. Kaya magkakaon o magkatulog sa tulog at isa kaalaw. Na, sobrang pa man, nag-prepare pa dali. Malaki pa dali dali ha? Sige, pagbihan. Bulahan ako mga karoon na nila mga tawa ang umiyak. Kaya natawa na ta? Tawa na. Kaya natawa sa so, pag nag-joke-joke na ko rin binuang tama. Bulahan ka mo kung ang mga tao maglumot, magsalikoy o magbugal-bugal kaniya, bugal-bugalan ka. Na, nagtakaw na ginasa, grabe dito ko na nagpatambal linuli, di kalahan, kadahapon ko anas na linuli. Bugal-bugalan mo lang. Okay. Bulahan ka mo kung sila makingon, mga mo, mga gautan tungod sa anak sa tao. Nagit-agit, gautan kita. Ingot ang ulto, ulto. Yung mga anak, o nagnanay bata ni ginumong ginaong, anak, huwag yung bata din eh. No? Nain yung bata na mga bumi. Asa na tulong ngayon yung dihalan. Kaya na baba na. Bukan na. Sila yung mga kita na iko sila. Kung na yung mga tabi, anihan ninyo, sutaan, abri manitanan, iko sila na no. Jadi mo ko sila gusto maminaw. Dahil mo gusto na ulit dito, masakit ba naman itong sana kung kurako na balaan mo na. Kung ipakira ng balaan na. Kung anak ka, musukol ka sa hirikan ng balaan na. Nangantabali lang ito ay may walini. Balaan mo! At least mayo ako. Sa lawas ng espiritu. Mas maayo ang hindi na sila maagini. Ay kapoy-kapoy lang ko. Kapal anak niya, nagpabugal-bugal niya sa Ginoo. Iayo, pero di makira niya ay. Wala nahangin ko ginuhay na nagdati sa mga tao, dili mo po una ko. Salamat, dito na mga susurano, dito doktor. Dili mo na mo to, makita mo nagkain mga number, kaya maligo pa nilang mga binuhatan nila eh. So, dili, sa ako, sa bundok. Ang panon sa tao. Kanya, di ba? Yung panon. Sinong daw mo? Tama. Punta ko na kung istorya sa amin ninyo. Diba no? Kung politiko po karon no, kaya ko kahumang istorya. Ang inyong mga karsada akong simentohon. O yung sumpay pa na, palakpak kayo mo. Ang kulayin ko, dali, bakit mo pala mo doon, yung amin ako. Di mo kumpurme. Sa kong isorte, wala mo na din kayo ng bulahan mo. Amin mo, amen. Praise the Lord. Na nakagiming, ang ibugal-bugalan mi. Pero nakasabaan mo din ulit sa una, kaya musukok, amen. Tama? Tama. Balikan mo nung maghuhos pa rin nun. Okay na? Ayaw pa, sa'yo pa. Sana matuman ka sa bata na kunahan sa sikat taon. Ikaw na may nagtaon-taon. Tama? Mga to ang mga paglitan nila. Paglibay ka mo o may tabo kini o pagsayaw sa kasatya kay dako ang ganti ng ginagana-ana kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga kapigulangan naghimo sa imo nandito sa mga pagkitabi. Anong mag-isgot mo sa langit? Kung mamatay ka, manali ka pulahanan, malangit ka. Yung gagaman nga matay, walang ing nagbuang, yung sautis wala ang kasulatan. O, nagkaka ng inaw, maayos sila. Kapos pa. Pero wala kayo sulti, nagbuhan. Nagtuo, ako nung Kristiyano, Katoliko, sa Batista, unsa niya. Pero, sige magkuha ko puli sa uban. Maraming problema niya. Kini, mawali siya ang ingon sa Ginoo, mga kabulahanan o mga kasuganan. Mga bihin. Kung mamatay ka, pinahanglan, maigo ka ni. Mga ito, nangamatay na ito dili sa una kay ang tuson Manila, ang pagkakira, pagkakuan sa pamilya, yung ipasan tanan, ipauna kay basi, madamay ka. Mga sanga nga namunga puto na rumamunga katan. Inapoy na wala na nahon, iputol na po o isopas sa kalayo. Ako ang nag-isulti.
Electron noon. Di na ko isorte. Kamu, malaman na mo. Kung nagdumot ganito siya, hako ganito, dato siya, sumuno ganito siya, niya, pati kinaiyak, klaro na kayo, kinsa yun ako. Ano naman ako? Mga nanin, pero dili na tulada. Mali. Mali ang nangamatay na alaot kayo, ha? Kani nga, di ba ninyo rin, mabalaan ninyo rin, ay na dinabukli ha, kaya basi, naghilak siya, ganda mo yung mga di, no? No, kaluwas pa siya, no? Nakita niyo sa salaway, bila sunod siya sa kabulan niya, nagsakit siya niya, di ba? Murag, bila katubig siya nagsakit, magabawin sila ni, manapak siya ba? Apat alaon kamo nga mga dato ay magpanimos lang naman ninyo ang kinabuhi sa hayaan. Nah, jadi pala ito masunod-sunod ang politiko ng pinpin ng bata init, no? Ito alaon itong bapak datang politiko pun nagpaubos ato di man hindi ka itong panlungan. Ano mo na? Kumako na sila, kumako na. Pagpando naman ko sa kalayo sa kalayo sa espiritu. Kaya mo sa tumulong ng kalibutan, masulungin mo sa inyong pagka. Wala man mo namatay, malag namatay mo. Wala pa man sila namatay, naakoy panahon ng pagbigan. Noon, gusto namin, ihatag mo ng ito'y-unan, kung sunod ka na ako. Asa ihatag din ako, kahit ihatag sa kinang pangahakbong na mo. Hakbong na mo. Ikaw man ang pinayatay. Tama? Tama gyud. Kinabuhi hayahay. Alaot ka mo nga mga busog karon kay kamo unya gutomon. Kinsa ang nagwali nga busog? Busog lang. Alaot ka mo nga karon mga kawa kay kamo unya magpamukan o maghilat. Okay, klaro. Oy, ang masukot ang wali nga, bibihan din nga, sinuli ko pero si Lucas din sa komunikot. Sinuli nagdrama-drama. O, pwede drama-drama pag tulungan nito. Buhat ako lang akong gibuhat. Tama? Ay, ako mga aktor din. Aktor po na ko, writer. Gaganahan yung mga aktor din, no? Ha? Kaya aktoran niya, wag yun yung sweldo. Tama, no? Lahat kabuok. Ha? No? Tama Mga pa gyud. din nagsweldo sila magtutulog. Tama yun. Tama. Hindi ba yung bumili mo? Wala nagsildo. Kani mga aktora ni, wag ini mga sweldo. Sila din mag-sweldo sa magtutulog nila. Para maka-learn sila, mantigo na sila po manotulog. Ang sweldo mo na. Ha? Ito na lang mga sweldo. Ang sweldo mo ay, diba, rin araw na mga dili. Iyon ko sila, isang daga kong kilala niya sa kapay. Naging buli ko wala. Kita na mo ang tanan ng gihatag kasi gamay na basta kinasing-kasing ako na kanan sa Diyos. Amen? Amen. Kinasing-kasing na naman. Kinasing-kasing na ito. Dahil kasi kinasing-kasing na ito. Dahil pa. Kasi wala na ilangin. Wala ito. Sige. Ina na ako magsulti. Ha? Yan. Tanawa niyo po. No? Ang proso na ito, diba? Sige. Alawat ka mo kung magkay kanino ang tanang mga tao kay mausap kini ang sibuhat sa ilang mga katigulangan nato sa mga binig na propita. Okay. Basahan mo na, sulat yung siyas. Ang sulat yan. Sa mga pari. Dahil ko nila palakpakan parang mausap kini gibuhat sa mga binig ang mga propita dahil ko naroon musunod. Palakpakan! Ako, walang ipon ng tayo din. So, minsan ka magkasataksan yan yan pa. Dili lang. Yung masagot, dili lang. Alam ko, dili lang. Hindi na, may tapunan ko rin ako. Okay? Tara no? Alaot no? So, kung magulat ang gitay na sige ganito ka sa ano, hindi mo bersalin. Karena ikaw alin ba? Ganyan po ito, no? Sampal nila. Pero lamig, ikasaba, kahit ka mo manimuot, no? Kaano mamugahin?
At least na amahan na magpatong ninyo. Ano, sige mo balik ka rin. Mura mo si Pedro, sige so, pahawa sa tanas! Pahawa! Misa mo tinong kadool. Ba? Si Adel, sige mo nagkadool, pinagkagabi. Ano, sige mo kani. Ile, ikaw mo din. Sige mo kasi muna, balik mas dadan din. Ay, di mas dadan na lang, kailangan. Kailangan ko mas dadan. Ano, balik? Amen? So, ano daw? Sige, mana yan. Ang gugmaanan sa mga kaaway. Okay, mana po ni. So, bagay niya nga. Ngayon nakikaway niyo, lumot lagi mo. Dili na. Papa Jesus, dili na mo sila. Kaya napandungan ng tamo ganyan, na amang din na suko-suko ko yung kaaway, no? Kaya napandungan na mo, o karoon papasa na, ha? Parang ibalik ang yan, dili niya. Apa sultihan ko ka mo? Nga namatin ka na ako. Okay, tamo, may namatin na ako. Sila wala ka namatin. Kasi itong nasa Facebook sa YouTube. Namatin mo na ako, ha? O sige, pamatin mo, ha? Ayaw mo suko. Amo suko? Saan? Igugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o buhata. Ang maayo alam yan itong nagdumog ka ninyo. Okay, sa may nagdumog ninyo, anong dili mo buhata kung maayo? Ako, tingin mo kagabi na lumotag. Ay, undaan ito. Ako magkatong sa dagang tao. Pero kami lang, hindi lang. Huwag mong itihinunggan na nasibog bais na na. Wala mo takto na ako sa dagang tao. Kaya wala ko lang lumotag na. Wala na nakikaway na ako. Ilibag lang mo nila. Ilan ang tulubag ko sa Diyos. Amen? Wala nga mutabang ka sa nakinanglan. Okay. Oh. Padalagini ang mutulog ka ninyo o pagkampo ka mo alang sa nagdaw-daw ka ninyo. Sige na po, at yan na. Tawa lagi. Ikaw man, katawa lagi. Labuhat yan na. Dahil nagtulog ninyo, pagmong matay ko. Huwag ka rin nagdaot ninyo. Ibuhat yan na. Ito na ako, ginagawa mo kasing-kasing nila. Ginagawa pagkat na pagkaroon. Papatisal, sa nagtumulong nila, nagdaot nila papatisal, sa walang kalipan. Dinanamin para po. Wala kayo, talagaan. Sa timay mo, sa Panginoon na depende. Papatisal, hindi ginagawa. Pasayloon pa kayo. Dapat kayo, na mo ang magawat, mag-aagawin 100, singpa, palig na ako pasayloon. Mahala na, tama? Na itong ikabalan na natin ba? Pasayloon. Hindi ako makaya, pasayloon. Lord, mabala na ka. Ayaw? Ingnan naman kong papagisan, ingnan naman kong pader, ingnan naman kong lola. Nagdumag dito siya, kaya namin hanggang sa wala ko ay taga-100. Kagamaya na. Yan, kaya sige lagi mong pagulmol kung na mag-collection ninyo diha. Sige daw. Ngayon mani, wala. Kung nangalagin, hinoon. Ay, salamat. May mo ang taong kalinaw na gusto ng ulit sa ka na mo din yan. Sa tayo mo. Yan, sabi ko, kulman mo! Kung nangalagin, kung ang amo ninyo suplada kayo. Tama. Oo. Mga na! Sige, magaling mo pagulo. Ay, suplada niyo po ang trabaho. Naghabi mo, no? Nabalay niya, naman na. Nanalangin, oh? Nagsige nung magnalangin sa yawa. Sige nung libakon. Papa Jesus, pamali, Papa Jesus, no? Kaya sila. Magnalangin na sila sa nag-awal. Mga amo nila. Oh, sige ha. Panalangin, ang mutobro ka ninyo o pag-apo ka mo alang sa nagdaw-daw ka ninyo. Amen! Amen! Ayun! Pagkatay ha? Amen! Ulawa rin. Sige. Pero napandungan ka po papas na to. Ay, nagunaw ako na aki. Tama, lipay-lipay na sa tama. Ay, nagunaw na. Kaya napandungan mo ka ron. Gikan ka ron. Baka buhay, diba na itabo ninyo na no? Sus, may galing na ang tarong rin no? Matapos sa kalibutan tamang sakit lang. Kaya limpyo di mo diya ba? Sus, baka mo ito magkasala, nagpahamot ang magkamo ka nito. Pag-abot sa balay, hagpong. Di ba, Dok? Pero na?
Ay kabuol, so kung sa imong saunahan. Panalagi ni hinoon, sigdagdaong ni mo. Eh, ubod-ubod. Kailangan ko, ikay na sa unawag, ikaw ipahin na daw na. Di ba na? At nasa na ako kayo tapos pag-ulitan. Kung may usap pa sa inyong ambing, ipasag pa ang bigas. O pag kayo isag pa, nag-ibak na. Pagkita dito ko, balik pa pag-Jesus eh. O kung adunay mo ilong sa inyong kopo, ihatag o sa inyong silinan. Kabisin man sa bigas na man. Lagi ako na sila. Kabisin, kopo, lukas na ni. Kung sa may kopo, kahit naman mo. Wala mag-inubukas yung kopo, kaya labi na kopo, wala nakaligo, di ba? Ako pa nag-ilong Ano po sa atin dito? Kaya man, dili alagay, mamusok-sok dito dahil sa lina, di ba? Di ba dahil man? Ibutan mo sa inyo. Ang buti pasabot ako po, kanang inyong pagpakarungin nun, sa ato pa, kanang pagpakarungin nun, inyong pagkapakakon, ilukon ganin, ang mga ganin, utita ganin, rumusukok ka, isuprahin pa, kapag pa ito. Tama. Bandayan, tunaan ganin, inyong agalon ganin, diyan na, sige kag sukuon, sige kag inyong patrabahon ka, ay sige pag-on-board niya. Tangin. Sa pagpailog. Tawag na kamlit ka. Karibet mo na. Saon na, tagalog mo na, amo mo na. Tama? Ang inyong bana ganin na sige pag-ulbol, dugahin pati pa ulo. O inyong asawa, tigyaw-yawan, dugahin pagpailog. Kupo na niyo. Ayun mo inahan si yaw-yaw, dugahin pagpailog. Imong anak, kapulan mo, dugahin pagpailog sa pagpailog. Tama? Kupo. Di man ninyong ipapasan sa kong kupo, kaya ako man ang kabayo, no? No. Masakit mo, kung tambalan, Papa Jesus, masay luwa sila kayo, ipakirang suko, kung gulo siya, anak mo, nagay ko, naunay, kung ano pasayo, looy kayo kabayo. Wala sa Biblia. Yung sakyan ko ni Papa Jesus, tungkol sa akong pagtubo, maayo ka na. Amen? Aban, meron man na niya. Saan na niya? Busa, tumatangan ko sa mga tao ang gusto ninyong buhaton nila kaninyo. Gusto makaamong pa sa ito? Gusto. Gusto makaamong dilit, di ba po? Gusto. Ayaw ka, di ba? Gusto makaamong dilit, balikot, balikaso. Gusto. Gusto makaamong dilit, awayan. Ha? Good. Ha? Gusto makaamong dilit magsakit. Gusto yun. Ayaw magsakit-sakit. Tama? Gusto maghamong wala. Gusto maghamong dilit ang tawag ni musukot ninyo. Gusto Ayaw yun. musukot. Gusto maghamong dilit sa inyong agalon, sa inyong amo. Ayaw sa inyong sa bantay ha? Ketawa din mo. Bantay ko. Napagani langsung itu sebelah itu serba orang sebelah kita kita pun bapak ninyo. Gusto mo sige magdala din problema ninyo. Tama no? Tama yun. Dugali, pagpapos, kanta-kanta niya ng mga Diyos nun. Nani agad naman, dito na pagkasagad. Kung maura, higugmao ninyo, anak ang nahigugma ka ninyo, maura na yung problema. Maura mo na yung higugmao na kamutan ng dinig, pilit mo makita na nahigugma sinipagay. Patok kayo. Nakiamay na ninyo yung balay ng idalanin na dali. Yatag ko na ninyo kayo sa ugali ko ba? Ngayon siya, hindi ko siya lipahan dito ato bang lipang mo. Ihatag ka dito, hindi mana yung bahandi. Tama dahil? Kasi ba? Ihatag mo niyo na ako. Ako kayo naman sa ninang ilipang mo. Ayun na, yung gamit pa. Ay nag-ipasa dito kay DC, kay Hope. Ha? Ha? Mga panila na. Sige. Pagkalagin na yun na. Bisan galing ang mga makasasala, ang higugma man nila ito, may higugma kanila. Tama. Ano wala mga taong ako? May higugma malas mga ako. Tama? Tama, no?
Sila na po na yung maghigugmaay dito nila. Wow, ilang masok ng madato. Sila na po na yung magdatoay diya. Tama? O kung maray buhato ninyo, maayo ang maayo. O kung maunay buhato ninyo, maayo, buhatan yung maayo, kanto ng buhat ninyo, maayo, ngano magpaabot pa man ka mo o panalangin. O da, tanawa. Ang iyong harap po, manghakad na po ni Mormon yung tagaan din. Ano mo paabot mo panalangin, ang palihakan mo, maghinatagay. Bagay nila nila, narapatay kartel, kasi mingot ng kamito nila ni Ili. Hala, nagwalay na ba mo? Ang anan na inyong tagaan pa si Maya po si Ili, kami na to. Kamito nila ni. At ako din sa wala, ang Diyos lang ko na magagamit ko. Ato kay muli din ang mga ayaw, ang Diyos lang ba lang? Yan sila, ang Diyos lang. Porte laghanan, no, nilagbahan, tinahan ko na ako, no? Ako yung baatusan silang sakit, kuntigwa ako. Pagay niya niya, narabatay natin, tinatipatan kita, natuwabin ang tanan. Kasi kamura po yung magtinagaay. May na sa Inday. Ay sa, hapit ka dito. Tingin po sila, hapit ka dito. Lain mo na, may puno dito. Yan na, pasti. Yan yung gamito ni Motokas sa atay pala. Para naman nato tanan. Kita na po'y maglimpyo, tama? Muna na, mata na to, ihugas sa itong lawas. Kung kuha ka niya, 1 meter, manuwi ka, limpyo po ng punuan ni Munggi. Limpyo man, tama? Man! Tama no? Pwede na ka. Pero man po siya, kapilin mo pa hindi ako. Kung mo na ka-listed, i-impirma sila. So atong itulirin sa ilang katapulan. Amen? Ulug-ulugan mo na, no? Sige, pagkakatululugan mo na, no? Lalo, kayo sila, may impirma. So, pag may impirma sila. So, trabaho mo, ha? Sige. Bisan kani ang mga makasasala ng buwan manihanan o kung maoray ang inyong paulamon katong inyong ituuhan ang makabayan, ano magpaabot pa man ka mo o panalangin mo. Sa kwarta pa kayo. Sige, butuman mo, eh. Maulaman ko yung kwarta ba yung 50,000 yan. Diyos na naraba mo. Wala akong paabot bayan ako, kinagalan ako. Maulaman ko niyo pautang mo, wala mo nga. Kung sa tawhanon mo, ang problema sa tawhanon, kung Diyos doon kulo ka, hindi nakabaydan. O, para karon ako, kaya Diyos doon makuwala ko ipabaydan sa kung nagulang na ako, ipurdoy ko, tumod nila, napurdoy ko. Ang buti pasabot ini, ikaw nagpailog nila. Tama? Pahulamon ni mo siya sa iyang kasuko ni mo, pahulamon ni mo sa pag-uubos ni mo. Ayaw ang paabot kay ikaw mo'y pasayloon. Kung naging away ninyo, ayaw paabutan na siya kay mga pasaylo ninyo, pasayloan siya. Kaya kung pasayloon mo sila ang nakasala. Amen? Kaya kung dili ka mapasaylo, aboy, ikaw may namin nakasala diyan. Kaya wala mo ka rin gugma sa iting away niya. Hindi ka nalulutan. No, sige. Ang tati no. Manang na, kaya kita mo kitang kaluwasan. Ang dili gusto, ayaw na lang magpaminaw na ako. Basta hindi ako sa pagmamatay ka na tapuhon, ayaw ko yung pasula. At kung sa inyong amahan dito magdala sa langit, kaya ako man ito kayo. Ikaw naman mong deposito nila. Tama? Okay. Bisan galing ang mga makasasala, mga kahulaman na ito. Hulaman. Di ba makasasala, makapasaylo na ito? No? Kasala o magpaabot man sila ng bayan sama kantidad mo na mga makasasala, di ba? Magpahulaman, magpaabot pa sila. Kada din nagkakaisip siguro sa nag-basic nila, no? Wala pa yung palista. Sa sila, itong nag-basic, ito,
Gigapit pa nila yung pulunga. Kung maghatag mo, ayun mo nang nakabaydan kamo. Tama kami may nagawali, kami man nakalili sa Ginoo. Amen? Gigamit pa nila pulunga, pero di po busuga. Malay na ingon ang Ginoo. O sa masala sa iyong pagkamit sa pagkabalaan, sa sakramento, sa man. Amen? Kaya kamo naman Ginoo naglingkod. Ipatay man Ginoo ninyo ang kamong mga papilon niya, ipatay naman ninyo ko. Yan. Higumay no ninyo ang inyong kaaway o buhatan na maayo nga ito kanila. Ayuhan. Kaya na po na sila kayo mga nalipag na tanggap maayo pa din. Pahulaman sila sa walay pagpaabot o bayran ka kay madawat o ingon ni kadako ang ganti ng inyong madawat o kamo mahimong mga anak sa labing alam. Diyos, okay, mahalaman sa iyong pagpailaw. Amen? Gamit na naman ko nakapahulang wala ka ng lumot. Sa una mo, grabe ginato mo. So, kung wala na ba yung kunitawat ng Espiritu, hakbong ko ng biyapan. Tama? Kay siya maayo nato sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga labanan. Maayo man. Si Kristo man niya. Karang ang Espiritu pagbalik kay espada, dili kalinaw. O nang dili yun malinaw ang nagamit sa Diyos na ko. Dili yun yung pulungan, dili yun malinaw sila ani. Dagudaguhan din sila aning pulungan. Ayaw paglingkod sa lingkuran ang pinasilugan, ayaw kung gamita nga mahimo kamong halang doon. Ayaw dito ang nagingon nga tuwa na sa langit pagpapanaw sa Diyos. Ang gipasalamatan sa mga tao, hindi na pasalamatan sa Diyos. O tara, pagpalakpak, 14. Dagudaguhan din sila aning pagpapanahan ako. Kinsa nalilin sa Ginoo, naglingkod mga sa bulawan. Mura mo lang hari sa Joda. Sa Babylonia. Inala si Kristo sa una. Si Pilato man si Caiphas diha. Patay na si Kitsa Ginspoli. Oh nga akong ingon. Okay. Sige. Kaya siya maayo nga sa nabasa. Kaya siya maayo nga sa dili makasasala ingon man sa mga lawakan. Busa! Pag maluluyon ka mo sama ang maluluyon ang inyong ama. Kaya naluloy ta sa mga tao na mga impyerno, sa mga taong buta, atong sulian sa kamaturan. Ayaw mo si itulong lang sila, sulti anak, taorang ginikanan, mga bana, asawa, sulti isa. Halit-hagit na, wala nilang pasabot na kita nagahukog. Ato lang isulti ang kamaturan anak sa otoridad. Kaya ang bala kasulatan, kini ang Biblia, mao kini ihusay na ko ninyo, mao ni gamiton sa paghukom. Mala na, paghukom sa ubay. Mao na kasagaran na to, kasagaran na maghukom ka sa ubay. No? Kini akong wali, binihihukom. Ang makadungog ay hukumi ninyo ang inyong kaugalingon. Kung nakadungog mo karon, pahukom ka ang inyong kasing-kasing. Wala man ko nag-inson, kamura may sige na kung inson din nino, kaya sige man nailan ng nakap ka mo no. Maminsan ako ang bali, kinaaman ko eh. Pagkaabag, kumonin mo na. Naama po yung dili, hanggang maayo po na mga pastor, naamot maayo. Di ba? Tingnan ko, ingon sila nga, binahan ako, pero wala kayo. Na nag-away, magaling ng mga pari, ganyan silang mga dioceses. Oh, tama? Mga pastor, sige, mag-away. Oh, magkabag, wala na nag-away. Mga katikisan, manghawa, magaling na sa parokya and hinugos. Tama, good. Klaro mo na! Di ba, Day? Ngayon, ikumunin nila, normal din na. Ikaw may iko, saan ka? Tama. Hawa diha. Kung ikaw wala nakakita, nga binabalaan ang mga tao diha. Tama? Pangitaan ninyong anang wali sa kamaturan. Pili man ni religion akong itokon. Templo man sa Diyos sa inyong kasing-kasing, kining kaalam na ako nga akong ipagdala ninyo, asa mo mga duha o tulong nga maglisod kami na, anaan si Kristo sa kaliwa. Puri ba? Magkakaw mo, dili patay, na magta
mo sa simbahan, patay mo magawas. Magbuhi lang mo diha kay diha ito na yung gibuhi. Kaya nabuhi lang po na niya, patakupon mo mga patay ba, mawala na kabalo sa maturan, di patay mo ba, mga puta, di tapok mo ba, kaya nagpaputa-puta sila, amen? Amen. Ako ay ipang kalabigan ko kasi kahulong ni kalimutan ko man. Ayaw ka mo kahukom sa iyong gising katao o ka mo dinihukman sa Diyos. Okay, anong sige mo hukom sila na ako? Gimunyagan ko kung halit-halit pagka-propeta. Anong pungan man ko? Ako nakakita yun ni Kristo na mabalik ang Espiritu. Gidawat na mo ni Oy. Hindi ko pari sa kalibutan, hindi ko pastor na nag-esquilang philosophy, theology. Puison man hinuon niya ang pulong sa Diyos. Mao na nakadanghan ni samot kadautan. Wala nagpasabot na away pa na nila. Sila o nagpaila na ang Diyos, Espiritu, binibalik nila, nagpunyag na sila, na ay anak sa tao, na nagawali, magtatabang, John 16. Tabangan ako sila pagpahinomdom, pinaagi sa pamilya, asawa. Kaya ka na sa unang ipasimuhan mo na. Di mo, sige. Ayaw sa kaakuban, o kamo dilig pagkasaluan. Pasayluan sila, o kamo. Ang problema ako, may papasayluan nila. Para sa una, ino mo, Manoy, Noy, Bam. Di mo ka makikiusa nila. Kiusa, di ko nila mga libakiran. Tama? Kiusa ko nila, masundan na to. Ako'y malabag nila. Ito katuloy na ako'y naganap nila. Iyak naman ito nila. No? Tumios ako. Napakinakwali rin rin. Kahit pagbulangan mo ni Kukwali sa una, di ba rin? Di, wala na sa katumod rin. Pag kumano Kukwali, nananag niya, upot ng mga tao. Ako na isang tininyo. Kaya diha, gigamit sila. Makita ninyo, kinisang yun, anak, tudlo, nagbuhan, nagdili na sundan, dili ba, wala garbo, nagsulti sa kamatang, hain manunti. Ika nagsigi ko kung pagika, pero di ay, ang ilang kinalabaw pa sa iyong dituduan. Kung ano na nakawaling anak niyang espiritu, o sa gigamit, pabigin ninyo ang iyong binungatan, kaya basi malinda mo. Okay? Nakarin na kapanitin mo na ako, no? Paingin tayo yan na ulit yung kahit. Yes. Ang alam dito mo tuloy, ang mamatay, pangantag, mulo na mo, nung kalibutan, mahayan ko ninyo. Basta, ako alam, isuntingin ako ang kamaturan. Hindi na ako itago. Tama na? Good. Okay. Kaya pa ko ma'am. Paghatag ka mo sa inyong isigitaw upang mo hatagan. Sa una ko nag-atas sa nagitagaan ng hatag ko sila. Lahat. Kita may sigatag na yung maalis. Wala. Yun. Ayun, ihatag. Sakripisyo ninyo. Mga pagkakaroon, ang mga nagwali. Naghatag na? Wala. Ang naghatag ninyo, utang. Tama. Di kalabutan ko yung kapistahan, yung kasaulugan, wala sa Biblia. Ah. Ang nagkapagtapok ko mga tarawang niya katumang pinulo ng bagyat bayaron. Yung suko sila rin, babasahin sa Amos tayo. Post na. Sige, baik ka niyo. Badawat ini ang post ng tapos sa sobrang mga na mag-awat ka. Okay? Wala. Kumatang sobrang ang sudanan ang inyong gabiton alang sa uban mauusap ang gabiton alang na ninyo. Okay? Kuhokman mo, pagkahokman mo. Ha? Kani ako, dili mo ko man. Kamaturan man eh. Kaya mo ni gabiton sa pagkuko. Ang timbangan. Amen? Amen. Kini akong hiwali ninyo. Huwag din gabiton. O isuplihan si Jesus ni Jesus dining masok kagayan. Ang puta dining makahabang sa rin puta o kung buhato na mo na mauna na ang ako ino ninyo. Sige naman na.
Buta, dili makaagak sa buta. Kaya kung maagak na niya ang buta, mga hulog mo sa kanan. Nga buta man sila, wala man ang sulti ka ng paingon na ayaw ka mong lingkod sa lingkuran ng pinasilugan. Ayaw ka mong pagsimpang mga Diyos. Wala na ang pagbuta-buta. Kaya mo sa kanan. Dito mo paludod, dito mo pasulti yung sasala, dito mo paludod na yung buta-buta na. Tidak. Wala na proseso yun na sa dagat, mga ululod. Tama? Tama, good. Dili na buta yung Diyos na naging proseso. Ibutang na nagkala, ibabalik sa right. Ano, ipatutuo, magbuanan yung amahan niya, mawala yung Diyos. Kato yung Diyos, nagbiaan na yung pagman. Pulaw mo rin yung gabi sa previso po lang yung hayang sa pagkakas sa daging biyahan mo sa inyo nagbuang-buang niya diyan. Tama? Bahala mo diyan. Okay, nanaw mo tanaw pamahan sa pulig sa iyo kasi katawapan wala ko tagdaan troso diyan sa iyo. Maayo kayo sila magwali. Seremonyas. Tawa? Maayo man. Hakak mo, kalukuhan ka ni, di ba? Luta? Ano man? Iyong ayaw nakamugtipo ng bandit. Anayo na. Anak. Sino ko rin? Tingin mo si Kristo magpagtukon mo si Maringan. Tungkuhan ko kayo ni Kristo ng Pedro ha? Hari sa Babylonia, matay na. Salasang. Napukan na. O ito ganito. Sige na. Maghatag pa mo dito nga naamot dito. Magulawan ka mga tinago. Hindi mo sa bulawan. Pero ang bulawan ay pasigado niya. Kada buhat niyong maayong ipadala na ko ang inyong bandit dito. Tama? Sa aking padayan niyo. O, ang magdugang sa propesya, dugangan at bidugangan na. Ang magkuha sa propesya ninyo, kuhaan pa galing yung propesya ang akong iwan ninyo, inahanap maalaman at bulahanan mo, pasayuan sila. Kuhaan pa ginawa ninyo, kuhaan din ang kahoy. Ngayon, ipadala dito sa panahon sila. Lalo na, sa ipadayan dinuan. Nga, niyon sila nag-agap ninyo. Yan, nakakita sila. Wala. Ang magbalantay sa karnero, nag-aatiman, nag-apuyo. Ang iyong amahan, na-adapted ni. Nga, kisa mo yung amahan. Puli-pulihan mo, no? Dahil na pong amahan asay. Anak, di mo sa gawas. Anak sa gawas. Huwag mo kailas yung amahan. Karang kailan na mo kisa yung amahan. Kailan na? Ako'y nakamahan ninyo. Tungkol kayo nakikita ko ninyo, anak sa tao. Nag-atiman ka ninyo. Siya ang ipadala, anak sa tao, yan ako na magsulti. Nag-apuyutan ka niya. Ang isulti ko kaniya, yan ipaminaw o isukilon na kanina. Ulahan ka man. Ulahan ka man. Ano niya nag-atiman kami nag-aapos sa tanawan ninyo yung lawas. Nagkatulog. Ang insing. Parang pakanpang kamo iyang mga karnero. Tanawan ninyo ang namamahan ninyo. Mabulang panahon, iyakan ka mo. Daw iyong tapos. Salamat ka niyo, Panginoon. Ibigay ko ka niyo. Awitan ninyo ang pag-agpo nga kung itutukan ninyo o kamanandong inyong pag-ibuhag kini o inyong pag-ipasalamat.
lang kamo, aron kamo, dili matugyan sa barangay. Dili kamo malinga, pinaagi sa inyong mga anak o kanila. Basta nga kamo din, isip ko sa kaigsoon. Kaya naana, ang nangamahal ka ninyo, ang inyong kamangkuhanan, ang anak sa tao, ang nagkasulti sa kamaturan, pag inigsoon ka mo, ipakita ang inyong tinuod ang pag-inigsoon. Okay. Ang isulti ninyo, no? Mga dinitaas kayo kung wali ninyo. Kaya gianan na, una lang mapamagod siya. Ikasagaran ng seremonyas, tumayo kayo sa piling malawag. Taas kayo mga seremonyas. Pagwawag istorya, 15 minutes, 30 minutes, pagwawag istorya, wala yun para sa atin. Taas po ang inyong aklamaso, taas kayo ang inyong mga seremonyas. Basa, pag-angko, pasalamat, kahit tapos paila, pahinundog na po, announcement, pero wala kayo may nabagunan sa bahin sa aman. Malutulo ko, at inan siya, ipakubo ang ako ang puti. Pakubo. E para malinag yun, pinsa ko lang ng mga puti, ang mga siya. O, tanong mo. Na sila nakita din yung anak hatag dito sa iuna ang halad, isingot. Wala, aircon ito, electric fan. Kung iuna nila ang halad. Dagan, electric fan lang. Alam na doon, waling tumawali, nagkatulog-tulog ako siya. Yang ako pa yung taon. Kamu daw, ano? Kasi taon sila na naghari, biyaan mo, makapaligid mo. Muna ang totoo na ko ang pagbantay kay ang Diyos. Ako ang nagpilig kaniya. Mabugal-bugalan. Ako ang advocate ko sa impyerno. Ang isulti din ako, ang iyang isulti ako. Dito ko pagawan. Amen? Basta mga naman to, pasalamat. Pasalamatan ka sa Diyos kung magulungan lang sa iyong mga sugo. Ako po, magpasalamat po ko ninyo kung mamatik mo na ako. Ang magpabagpag mo na po, dili mayos. Kaya ako, nahigugmagin ninyo, ang akong gugma ninyo, ang akong kalipay, ang akong ikadana ninyo, pinag-ikahatag din sa kalimutan. Ikahatag dito niya sa man. Ipailan lang, ipauna lang po, bago po sa'yo ang mga pinigis ko, ano makubos-kubosan ang kabanagay. Kung ako tuyong-tuyong na ganit panahon, mga katanang, ayaw mo kabanaka, kaya mauna ipamita sa mga tao. Eh sige, kuhali, tuo mo anak, pagsibuhat ang mga simbahan, kuhaan kayo simbahan, pero ang simbahan na dito ko si Kristo, wala di ay sa ilang kasing-kasing. Kaalam. Salamat sa mga pastor, sa mga panik. Makadilit ko ani. Pero kung dilit magpaubos na ako, I'm sorry. Inahalan mo ang dito ko. Magpapamagan din sila. Unang sila. Salamat. Ang amahan, ang anak, ang malaang Espiritu sa Diyos, magawa ng kanina. Padayon ka mo, ang malinaw. Huwag tama ang kabalaka. Basta, paglibay ka mo, sa katapusan ng awit, na makita ang naman iba. Salamat kanina. Isa ka wala sa iyo. Baka. Karon na pandong na po sa nawa ganyan na ito usually no karon na iresita mo ang po dito unsa po ang nadugang ninyo dili mo makatugkad di na mo pero o kasi pa kontrol mo di mo makasabi balimang yung nani mo tama balimang pag ikaw nagwali mo dito no wa ko na nga yung tubig mo naghatag ano
Parang itanaw na ko ang inyong mga kasing-kasing. Nasulat naman yung pangalan din. Hindi nyo makita. Yan. Di ini masaktan sa tao. Manang libro sa pasahod. Yan. Kita kamu mga pinili punya pag-usan. Mabuhay pa na pa'y paglaon. Kaya na ay mahapiling buhay. Yung gusto mo dito sa pulahanan. So, mga na ipakita ng mga, diba, patay na kami. Yan karoon, ipakita na ko, kaya ito man anak sa tao, itanaw na ko. Paminawa lang ko ninyo, di buhay ko, anagwali. Buhay po mo, naging kapot, na ang kaya. Salamat po, bayang doktor natin tanan. Ayaw ko to. Maayong orto sa tanan. Basahan ninyo di ako. Basahan. Wala, dili mabasa. Grabe no? Nakabalo ko basa. Grabe minsan. Oh, ang pare anak, di ka magtulo. Ora ni ang bagaya. Tulo na po sa electric bat. Sorry, una man ang altar. Luan kita mo makasabot. Kung dito to sa mga kan seremonyas dito. Silali ka. Botan ka. Botan. Botan na. Basa ka natin mo. Botan na. 1,000. Wala nga. Layo ka magwali. Makatulog-tulogon mo. Pero dito sa inyong seremonyas, dali mo dito lang tapos simba. Dali lang kayo. Diba na no? Ikaw doon nga, magtitong. Go! Malimot ka ha. Mga 1,000 gini mo? Lao? Wala pa tayo bilis yung Imo lang na. Imo lang. Pero lamig kay balik. Badunggan ni ko to day. Ayaw. Zin mo mayo. Sanay ko. Ha? Ending day. Ay, Lai. Kami lagi after mana dito kami rumah. Mas mantok kuan. Taniman sa puno kan. Ha? Tor. Taniman mo.